May hihigit pa ba sa isang katulad mo? Inang mapagmahal na totoo. Lahat ng buti ay naroon sa puso mo. Buhay man ay handang ialay mo. Walang inang matiis ang isang anak. Ika'y dakila at higit ka sa lahat. Ang awit na ito ay alay ko sa'yo. Ang himig at titik ay pag-ibig sa puso ko. Ika'y nag-iisa, ikaw lang sa mundo. Ang may pusong wagas, ganda ng tulad mo. I'm sure na dili pa nang humana natin mga surprises para hanapin birthday celebrant. Ate Marie Chris. Sige, so let's wait for Ate Marie Chris. But for now, napagkitahan ay natin. May naman natin pa trivia questions. Sige. Okay ha, surprise. Hello po, Nanay. Happy birthday. May na po kami package para haimo. Opo. Pero kung ang nanay, naka-promissory, may balance ka pa nga 5,000. Diyan na lang kita pag-istorya. Pwede makakadihin na ni Ani Hagawas. Okay, sige. Okay na po. Ang yun natin, yung pwede mag-assist yan manina, nga ni Hagawas. Kaya may ako na sumon. May sumon. Maray daw nanay, may sumon. Maray daw papagod. Okay. Dadakpon na ni manina. Ang iyang birthday celebration. May ano kayo sa may sumon yan, ha? Ate Chris, may maray daw 5,000. Sige na, okay na lang. Napapagsabutan man ko. Nanay, pwede po nga dito. Ikaw na, gano'n. Mag-expect. Ako ba dito? Adi kayo. Wari kasi ngalan nanay. Nanay, hindi mo kasi delivery nga package. Wala yung ngaran kung ikang kang kanay. Pero katuhan amon package, may dapat yung balance na 5,000. So yan na lang kita mag-istorya. Kaupan mo makita kung na lang ito maging padarahain mo. Pero para mo nanay, dapat ibarayad yun nanay. Di ba ano? Dala nanay, katuhan nanay naton. Okay, sige. Assist rin. Adi didi. May payo. Okay, sige. Nakitaw natin kung ano itaganapan nga di ang may karsada. Let's. Aray, makagugot kay Putan mo. Bayad. Sana ko may barayad ko talaga yung nanay. Nasa hindi lang. Damo tig barayad. Pwede na ako mag-upgrade. Sana hindi na si Amrihan natin. Alright, so, ladies and gentlemen, 5, 4, 3, 2, go! Yehey! Hay, nalingkuran nato! Ani, nalingkuran nato na natin celebrant! Birthday! Yehey!
Blooming pa nila rin yan ang magalang 17. Nanay! Matihang naman yung fish jar. Gusto mo talaga yung nanay? Mahina na ngayon ni nanay na wish. Mahina na ko ni nanay na wish. Yan na natupad na. Salitan mo yung mga wadi na mga nagsisina all na. Diba? Malay nyo sa susunod kayo na rin. Pag-miss ka nanay. Nagpipinapatila ko na muna yung nanay. Char! Yan na. Kantahan natin ito kay nanay. Birthday song. Sige. Ready na ba? Yes. Sige, may premium pa ko na yun ka nanay. Happy birthday to you. Happy birthday. Ito na ko, no? Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Kuntalan ka mo. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday! Pakapakalaga na yung solid run! Yay! Happy birthday nanay! Pero hindi pa po hindi nyo na natatapos sa surprise para mo. Imik-mik nagtutog. Ako para nanay. Ikaw yung super. Balitaw. Happy 70th birthday! To my nanay Nena. Nanay, hingyap namon na iyong mga anak na permi kala maging malibayon. Anigay na natong background music para feel na future. Salit, gintalimuhan namon na iyong mga anak ang iyong dream na birthday celebration. Happy na agini, may pabot namon ang among tipos na bumahain mo. Nanay, kami nga napuno na imo anak, intimos nga nagpapasalamat. Kayan panahon, maubos-ubusan ang ating pamilya, inwalay mo kami pabayin. Yun, hindi mo kami pinaskan at aming kaumayan. Di iriya na, nalipanin kami ang tagsa pamilya. Nanay, amat na kami na iyong mga anak. Ayaw magduha-duha magsambit, ngan pagdaong kuluras manginhanglan kahaw.
Diri na, i-video light din ay. Hindi mo nila para hain mo. Ang paborito, makain na. Sunod. Ang paborito na ako na. Pagkaubay ang pamilya, basta ikaw healthy lang. Salamat. Birthday nanay, siya na hindi nakawal sa araw birthday mo. Mabuhay ka na yan at gusto mo. I love you. Gusto mo. Birthday nanay, May tagay, mabuhay. nakawal sa araw birthday mo. Video mo lumabas na. Happy birthday, Lola. We miss you. Happy birthday, Lola. We miss you. May pa ba? Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday. Last na ini? Oh, yan pa. Ako nga din. Kasi nga di ka ikuan mo. Hindi pa eh. Dini ngayon ka mo nagpunto. Paray na. Okay. Amo tun mga birthday. Maray na akong mic. Sige, amo tun mga birthday greetings para hain mo nanay. May dapa ba? Gusto mag-greet ka nanay? May dapa? Ikaw, Chris. Sige na. Okay, ano yung maray na? Pwede kami maka... Char. Pa-mic. Mic! Brown out dito. Brown out. Lakasan mo na lang boses mo. Brown out na. Imbis na makanta ako. Ginagandang pagod akong kanta paray mo nanay. Papalitaw. Brown out pa ako. Message na lang po para kay nanay. Naman? Naman, namo na daw ini. Una ko nga rin kasi magiging party. Wala ko nag-part na pagka-surprise na ka nanay. Balita In color green. para ka nanay. Siyempre, bilaki mo mga anak para mako. Sa ini nga imo hingyap. Siyempre, bilang kag anak mo, diri ka namon bibigoon hanggat kaya namon ihatag ha imo. Amon la liwat wan ha imo nga. Sana dagang kapat Ginoo ilawig nga kinabuhi para ka namon makaupo. Malipay kami kay tungod nga ang imo hingyap ihatag namon kayo. Yehey! May dapa po. Sige na, yung pag-awod, may daka mo niyang kananay bahin. Char! O, ano mga kasabwat dida, ipagdidi na. Kasabwat, kain na mo. Aroy, hindi kami maulit ang looban, hindi rin kanili mag-message. Oo, promoter yun. Okay, sige na, kada okay na. May dapa? May dapa po. Hi guys! Welcome to my vlog. Maray na ko no. Nanay! Ikaw nanay, ano ni mo message para hanin mo mga anak? O yung mga anak, pamati anay. Sige daw. Okay, maray na kami. Pasalamat ako sa akong mga anak mo kay kaya pagdala sa akon. Wari ko man hirap pag mga lusi. Siyempre, hindi ragin sirbian. Oo, kunanay. Namula nanay.
Salamat ko na nasa rin nanay. Damo na niya ito bahal na mapapalit. Balitaw. Nanay, again. Tikang po haamon from Sky Surprise on Wheels. Nag-wish po namon nga tagang kapahin mas hilawig na kinabuhi. Tapos enjoy life and be healthy always. And kuan nanay, ayaw na pag pinastress. Pero hadiri man nalata ka nanay. Ano ba? Walang 17. Char, oo. Tapos, siya ito, kuan po para puhan kanda Mama Chris and iba po nga mga bukto. Thank you so much po for trusting our service Sky Surprise on Wheels. Damo po nga salamat. Sana po napalipay namon hinanay, napalipay namon kamo hininga pa-surprise para haiya. Damo nga salamat. Para lipat puhan iba nga naruruya kung any celebration po na kuan po kami message na po kamo haamon page Sky Surprise on Wheels. Mama, may da po kami YouTube channel nga, may da po kami FB page. Pwede po kamo dito mag-message. Pati may mga jowa di da char. Di ba? Oo nga mga pa-surprise. Pwede. Again, damo po nga salamat and enjoy po nanay. Happy birthday. Nanay, and package po may dadidi syempre kaya para habang po na nag-iinom ka healthy lagi hapon. May da fruits, iba-iba nga klase nga fruits. Ang imo paborito nga gatas, di ba? Batang malaban siya. Ngayon nanay, yan ako na yung langan ay pagtuba. Magwa-wine hinanay, may dadidi wine para kan nanay. Adiman? May wine. Happy birthday nanay. Yeah. Thank you po.